Ang tanong, What are the contents of Articles 1 to 5 of the Universal Declaration of Human Rights? Kung bago ka sa channel na ito, huwag kalimutang pindutin ang like, subscribe button, at notification bell para otomatiko kang maa-update sa mga latest videos na tiyak na makakatulong sa iyo. Para ipaliwanag ang kasagutan sa ating tanong, naririto na po ang ating abang lingkod, ang ating Justice Buddy, Attorney Jeffrey Bahita. isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon, puntahan natin ang Universal Declaration of Human Rights proper. Meron tong 30 articles na sumasaad or nagbibigay buhay sa bawat karapatang pantao ng lahat ng tao sa buong daigdig. Puntahan natin ang Artikulo 1. Aim Smart. Your Review Authority. Article 1. All human beings are born free and equal in dignity and rights. They are endowed with reason and conscience and should act towards one another in a spirit of brotherhood. Sinasabi sa Artikulo 1 na ang lahat ng tao ay ipinanganak na malaya. Naalala ko tuloy yung kanta ng ating mga lolo. Born free as diba? Na lahat ng tao ay pinanganak na malaya at merong pantay-pantay na dignidad at kalayaan at karapatan. Kaya nga, whether mayaman ka o mahirap ka, lahat tayo ay ipinanganak na malaya. Wala dapat alipin. Yung pag-aalipin ay uso lang nung panahon ng kopong-kopong pa. Pero sa panahon natin ngayon, lalo na in the 21st century, ngayon, mga millennials, alam natin na lahat tayo ay ipinanganak na malaya na may pantay-pantay na dignidad at mga karapatan. At lahat tayo ay pinagkalooban ng Diyos ng pag-iisip at konsensya na lahat daw tayo ay dapat kumikilos sa espiritu ng kapatiran. Aim Smart. Your Review Authority. Article 2. Everyone is entitled to all the rights and freedoms set forth in this declaration without distinction of any kind, such as race, color, sex, language, religion, political or other opinion, national or social origin, property, birth, or other status. Ang sabi sa Artikulo 2, ang bawat isa daw ay may karapatan sa lahat ng karapatan at kalayaan na nakapaloob dito sa Universal Declaration of Human Rights without distinction of any kind. Kumbaga, sabi nga ni Mike, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, karapatan lamang. Kahit ano pa ang ating lahi, kulay, kasarian, lingwahe, reliyon, yung paniniwalang politikal or opinion, whether national or social origin, ari-arian, whether mayaman o mahirap, birth or other status, pantay-pantay lang daw ang lahat ng tao. Aim Smart. Your Review Authority. Furthermore, no distinction shall be made on the basis of the political, jurisdictional, or international status of the country or territory to which a person belongs, whether it be independent, trust, non-self-governing, or under any other limitation of sovereignty. Sinasabi pa dito sa Artikulo 2 na wala talagang distinction. Ibig sabihin, walang tinititigan sa tinitignan. Kahit saan ka pang panig ng daigdig, kahit mayaman yung bansa mo, yung sinasabi nilang first world countries, second world countries, or third world countries, hindi yan ang magiging basehan para ma-enjoy yung mga karapatan at kalayaan na nakapaloob dito sa Universal Declaration of Human Rights. Aim Smart. Your Review Authority. Article 3. Everyone has the right to life, liberty, and security of person. Ang sabi naman sa Artikulo 3, ang bawat isa ay may karapatang mabuhay, maging malaya, at maging ligtas. Yang mga basic na karapatan na yan ay natatamo or na-e-enjoy ng bawat isa. Karapatang mabuhay, kaya nga dapat hindi pinapalaglag ang bata.
Hindi pinapalaglag yung ipinagbubuntis. Dahil once na mabuo na yan, meron na yung karapatang mabuhay. Merong kalayaan at dapat ligtas sa lahat ng klase ng panganib. Aim Smart. Your Review Authority. Article 4. No one shall be held in slavery or servitude. Slavery and the slave trade shall be prohibited in all their forms. Ang sabi sa Artikulo 4, wala daw dapat managot at gawing alipin. Yan. Kasi yung pangalipin, uso yan nung panahon ng mga barbaro, na kung saan yung mga tao ay ginagawang alipin ng ibang lahi. Kahit sa Biblia, mababasa natin na yung mga Israelita noong unang panahon ay ginawang alipin ng mga taga-Ehipto ng daang-daang taon. Imagine niyo? In fact, pati nga ang mga Filipinos, diba? Ang ating kasaysayan ay magsasabi na ang mga Filipinos nung panahon ng Kastila ay mga alipin din. Tinatawag nga ang mga Pinoy na Indio or mga mabababang uri ng tao. At yang pangalipin sa panahon natin ngayon ay ipinagbabawal na sa lahat ng forma at sa lahat ng pagkakataon. Dahil ang bawat tao ay may dignidad at karapatang maging malaya at hindi pwedeng gawing alipin ng kahit na sinong tao. Aim Smart. Your Review Authority. Article 5. No one shall be subjected to torture or to cruel, inhuman or degrading treatment or punishment. Ang sinasabi naman sa Artikulo 5, wala daw tao, kahit nga yung mga kriminal o yung mga preso, hindi dapat sila binubugbog o tinotorture, hindi dapat sila pinagmamalupitan, hindi dapat sila binibigyan ng hindi makatao o napakalupit na trato bilang parusa. Kasi nga, ang bawat tao, kahit pa ang kriminal o kahit pa ang mga preso sa ating mga bilangguan, ay may karapatan. Merong karapatang pantao na dapat igalang at hindi yurakan. Nabitin ka ba sa ating talakayan? Panoorin mo ang iba pang videos ng ating Justice Body. Dahil ang sabi sa Kawikaan 13:20, ang nakikisama sa may unawa ay magiging matalino, ngunit ang kasama ng mangmang ay masusuong sa gulo.